So yung mga kapal, 20 days na sila ngayon. Lalaki na. Ayan sila mga kapal, lalaki na. Malalaki na ating manok. So yun nga mga kapal, hindi pa ako tapos magpanda ng feather line. Yan yung feather line. Ginagamit pagkain ng manok. Yan mga kapal. Tapos naman sa dulo. Lawak na. Tapos ulit na naman kami ng madaling araw. Ito yung panda. Laki. Tayo sa dulo. Tayo dulo. Ito yung manok. Excuse me. Kaysa na kayo ha, mainit kasi ito. Ito kasi pag napandar mainit. Pero pag naman nakuha mo yung tobo, nakuha mo naman siya, hindi siya mag-inom. Hindi talaga. Ito ang naisip kong i-content nyo yun. Lilirutin ko to eh. So ito na lang ginawa kong content. Wala ko ibang mga content. So mamaya guys, kung nandito sa dulo, papakita ko sa ulit ng pinapatay. Mamaya lang ulit. Pantan ng ano, ng feather line. Ngayon, papakita ko lang sa inyo yung pinapatay yung feather line. Dito siya pinapatay. Apart. Walang ilaw dito. Bayan. Kuha muna tayo ng ilaw. So, dito yung mga kapag pinapatay dito. Ito yung sabi nilang ang tawag na control panel yan.
So, dito siya pinapatay mga kaparm. Dito siya pinapatay. Nahawan ako sa pranoli. Mga kaparm, dito siya pinapatay. Ito yung sa blower. Ito yung sa feather light. So, dito siya pinapatay. Naka-automatic naman yun, kaya patay nyo. Tapos, dito ang kwarto. Mga kaparm. Ay, ito parang sa rin pinto. Mga kaparm. Sa rin pinto. Cheers! Sarap pala yung pinto. Ito yung kwarto ko. Mga kaparm. Dito yung aking kwarto. Yan siya, mga kaparm. Maliit lang siya. Good for 2 person yata ito. Yan. Ito. Tapos, ito yung aking higaan. Diba? Ang ilaw pa. Tapos, ito pang skin routine ko sa gabi. Disclaimer lang po, hindi pa yung sponsor. Tapos, ito po. Sa mukha. Gagawa pa ako ng bukod na content sa skin routine ko din. Kasi po, ang dami ko po talagang tigyawa. Kung makakita nyo sa mukha ako. Pero maunti-unti naman ako. Yan. Tapos, yun lang po. Medyo makalat po kaya hindi ko pa masyadong pinapakita lahat. Kasi makalat po talaga yung aking bahay. Aking apartment. Paano ko panis na. So, yun lang po yung content ko ngayon. Sana po nagustuhan yung content ko kahit pa paano. Enjoy. Thanks for watching po. Bye bukas po ulit. Bye!